Para hindi ka mahirapan, ikaw tao ka na sa mga. Kakalasin mo na ito, hindi. Kakalasin mo, hindi. Kakalasin mo, hindi. Sa pangalan ng Ama. Kakalasin mo, hindi. Nagagalit ka sa kanya, hindi. Galit ba ito, hindi? Bakit ka nagagalit sa kanya? Binibigyan kita ng pagkakataon bilang alipin, eh, sa Kristo. Kakalasin mo, hindi. O, kalasin mo. Kalasin mo. Nasaan ka ngayon itong araw nito? Nasaan ka itong araw nito? Nasaan? Nasaan ka nitong araw nito? Kakalasin mo, hindi. O, kalasin mo. Kalasin mo! Pupugutan kita ng mga. Kalasin mo. Tanggalin mo lahat. Bunutin mo. Tanggalin mo yung nakatuso sa kanyang dibdib. Ikaw ba yung magkukulang o pinapakasala mo to? Yung tanong, isang sagot lang. Ikaw nagdarasal o ikaw nagkukulang? Sagutin mo yung tanong ko, ikaw nagdarasal o nagkukulang? Bakit mo siya kinukulang? Bakit mo siya kinukulang? Pumunta lang siya rito sa pagkakataon. Huwag mo na pilitin tumakas pa. Binibigyan kita ng pagkakataon para magbago. Bakit mo siya kinukulang? Bigyan mo ako ng magandang dahilan. Bakit mo siya kinukulang? Ano ang personal mong galit sa kanya? Galit ka ba sa kanya, Nenggit? Nainggit ka ba nagagalit? Bakit ka nga nagagalit, Nenggit? Bigyan mo ako ng pagkakataon. Ilalaban kita ng patas sa kanya. Bakit ka nagagalit, Nenggit, sa kanya? Bakit? Ayaw mo magsalita. O kalasin mo. Tagalin mo lang. Bawasan magnetico ang init na katawan niya. I-release. Binibigyan kita ng pagkakataon upang tanggapin ka ni Kristo at magbagong buhay ka. May anak ka na ba? Wala pa? May anak ka? Wala? Mahal mo yung anak mo? Gusto mo i-translate ko to sa anak mo yung sakit? Yung dasal mo, ilalagay ko sa anak mo. Gusto mo? O ngayon, mahal mo ba si Kristo? Hindi. Mahal mo ba yung Kristo? Hindi. Tatanggal mo, hindi. O, ano ba ang personal mong galit sa kanya? Bigyan mo ako ng isang magandang dahilan. Ano ba ang personal mong galit sa kanya? Mata pobre ba siya? Mayabang ba siya? Mainit ba ulo? Etc. Bakit ka nagagalit sa kanya? Hindi ko alam! Ano ba kinakaingitan ng puso mo sa kanya? Nasaan ka ngayon? Nasa ibang bansa, nasa Pilipinas ka. Huwag ka magkakamali. Nasaan ka ngayon? Pilipinas! Sige, kalasin mo. Kaano-ano mo to? Kakilala mo? Kamag-anak mo? Sagutin mo yung tanong ko. Kakilala mo? Kamag-anak mo? Ayaw mo kung tanong, sagutin. Kamag-anak mo to? O kakilala mo? Sagot. Ayaw mo. Ako, kaibigan! O kalasin mo. Maraming kaibigan. Wala na ako itatanong pangalan. Sige, matanda ka na bata pa. Sagot! Matanda ka na bata pa. Matanda ka na bata pa. Ayaw mo kausapin. Nasaan ka ngayon itong araw nito? Sa Pilipinas? Saan ka lugar? Nasaan ka lugar ngayon? Nasaan ka probinsya ngayon? Sige, kalas! Paspasin mo! Saan mo natutunan ang pagkukulang mo? Saan mo natutunan? Sino nagturo sa'yo? Mabait-bait pa ako, huwag mong pilitin. Itataas ko lahat ng kuryente, baliwala ka sa akin. Kahit ayaw mong tanggalin yan, matatanggal ko yan.
Binibigyan kita ng pagkakataon. May 5 minuto na ako nagsasalita sa'yo. Saan mo natutunan ng pagdarasal? Sino nagturo sa'yo? Ayaw mo magsalita. Wala kang kwenta. Binibigyan kita ng isang halimbawa. Isa. Ayaw mo magbago. Mahal mo pamilya mo. Mahal mo pamilya mo. Ititigil mo ang pagdarasal sa kanya. Kung may galit ka sa kanyang personal, nainggit ka sa kanya, mas matakot ka sa ginagawa mong kasalanan dahil mabigat ang iyong ginagawa kasalanan. Kung sino man nagturo sa inyo yan, o anuman angkan mo ng pagdarasal, wala kayong karapatan. Naintindihan mo na? Kung personal mo itong galit, idemanda mo. Pahala ka. Ipasa Diyos mo. Pero kung ganito ginagawa mo, masama ito. Naintindihan mo na? Ititigil mo hindi. Ayaw mo itigil. Ayaw mo. Isang pagkakataon na lang to. Ititigil mo hindi. Matanggalin mo. Hindi percent mag-isip mo. Matanggalin mo. Lahat. Gagawin ko ito 100%. Binigyan kita ng pagkakataon. Galasin mo. Lahat. Yan, nakikinig ka. Wala kang kwenta. Wala kang kwenta ng Ingitera ka. Papasakot kayo sa kadiliman. Nakakahiya kayo ng Diyos. Bakit gusto nyo na inis sa kapwa nyo? Nalaman mo ba kung dati gano'n siya kahirap? Magsumikap ka. May asawa ka, di ba? Buhay pa asawa, di ba? Sige, bilisan mo. Tagayin mo. Bilisan mo. 3 minuto, kailangan matapos mo ito. Pag hindi mo natapos yan, kaya kong tapusin. Tatapusin kita na walang alinlangan. Ikaw ang pumili ng sakit mo, at ikaw ang pumipili sa kamatayan mo, at ikaw rin ang pumipili sa Diyos mo. Alam mo ba kung sino ang Diyos mo? Si Satanas. Dapat ang ibigin mo si Kristo. Manatiliin mo magdasal sa Kanya. Wala kang anak. Wala kang kwentang anak ni Kristo. Namumutawi sa puso mong inggit. Linisin mo! Lahat! Paspasin! Ano yung tinusok mo sa balikat niya? Ano ba yan? Anong nilagay mo sa balikat niya? Ayaw mo magsalita. Anong nilagay mo sa puso niya sa balikat niya? Ano nga nilagay mo? Naririnig mo ba ako? Anong nilagay mo sa kanya? Paano yan? Paano yung nilagay mo sa puso niya? Pinahirapan mo. Ano nga yan? Tinig ba yan? Isda ba yan? O kuryente ba yan? O ewan ko, pako ba yan? Bato ba yan? Kuryente! Kuryente. Kinukuryente mo siya. O, sige. Hindi ba karayo yan? Ha? Ito to. Ano yan? Sige. Hawa kami gamay mo para lalo ka makuryente. Ayan, dito po. Ayan, hawa kami gamay ko. O, Hogi. Sayo na gamay ko. O, hawa mo, dito po. Para lalo ka makuryente. O, sige. Paspasin mo. O, dikit ko na lang sa'yo. Para hindi ka nahirapan. O, ayaw mo. Ayoko na. Wala kang kwenta. Kabala ka kung sumagot kay Kristo. Tatapusin kita kung babalik ka sa Kristo. Sa pangalan, Ama, ng Anak at Espiritu Santo, hatulan!
Sa pangalan ng Kristo, Evangeline, bumalik ka na. Amen! Gising. Dilat ang mata. Inom. Hinga mo na malalim. Yung hingang natural. Diba nurse ka? Dapat naroon kami nga. Yan. Inom. Tama na. Hinga mo na. Bigay pistawin. Pagpagin. Malaka kwenta-kwenta kausap ko. Dapat siya gapusin. Binabit-balik nila. Galit na galit siya sa'yo. Ayaw patawan. Nararamdaman kong puso niya. Galit na galit na galit na galit na galit. Papatayin ka. Pabataan. Lubuhin ka. Yun ang trabaho niya. Namumutawi at galit na kanyang puso. Ano magagawa ko? Ayaw niya. Binibigyan siya ng pagkakataon ni Kristo. Ayaw pa rin. Ayaw niya mapalapit kay Kristo. Wala kang magawa. Itaas mo yung kamay mo ngayon. Masakit. Wala na, di ba? Sa puso mo. Wala na yan. Tapos ang laban. Hindi maganda. 10 minutes lang, tapos ko na lang. Kaya sabi sa inyo, lahat kayo, ulami na. Ano pinagkaiba? Ano ba kanita mo sa mga mata mo sa paligid mo? Malinaw. Gaano ako. Nag-bonus ako nito. Sa dami mong alahas. Ayaw ko magsalita. Pero talagang totoong galit na galit siya sa'yo. Nagsisinungaling ang puso niya. Wala akong magawa. May nakita ka madilim, maliwanag. Saan yun? Yung madilim. May nakita ka nang pinunta na gano'n? Alam naman pag pinatay yung ilaw, pag nag-brown out. Madilim po. Sandaan. Sandaan. Pero sa akin, hindi ko po alam kung ano. Alam ko rin dasal niya. Dasal ng pambabaliw. Babalewin ka. Hanggang hindi mo na makilala ang sarili mo. Masakit na po. Yung, ngayon, masakit ang ulo mo. Ngayon, masakit na masakit. Ay, kanina. Ngayon, wala na. Sakit pa rin. Konti na lang. O, siyempre, antay mo lang yan. Makapagpahinga ka. Madali lang yan. Ibalik yung mga hangin mo. Dasal ng pambabaliw yan. Para mawala siya sa ulirat. Para hindi niya makilala asawa niya, mga anak niya. So, hindi parusa ginagawa sa kanya. Sobrang galit niya rito. Hindi ko alam kung anong ginawa nito. Kung anong ginagawa niya. Matindi ba? Sa nakating sa kalsada yung spiritual niya, wala. Totoo, hindi ako nagbibiro. Kung natiyo pa lang sa'yo kanina, pampapatay yun. Pambabaliw. Papatayin ka niya. Ang gagawin niya, yung spirito mo, iiwan niya dun sa madilim. Tapos, hindi ka makakabrik sa katawan lupa mo. Magiging nanginis ka. Tapos, pagkabalik sa katawan niya, matinding init. Kahit na aircon siya, para siyang binigad sa araw. O pero yung katawan lupa mo na sa aircon, pinagpapawisan pa rin siya. Siyempre, gano'ng kasakit yun. Tapos, malamig siya. Kukunin niya yung espiritu, ilalagay ulit sa kanya. Siyempre, mainit. Ikaw pa naman maghapon ka sa initan, kasi pumasok ka sa aircon eh. Pag hindi temperature ng busak mo. Yan ang gagawin sa'yo, pampabalik. Kaya nga sa'yo, papatayin ka niya eh. O, yun nga lang, pampabalik. Mapalo ka muna bago ka mamatay. Matindi pa rin sa ginagawa sa'yo. Kaya wala akong panahon sa kanya dahil niloloko niya ako kanina. Ayaw ko makipagtalo sa kanya. Okay na pakita mo? Sigurado na. Wala nang bew yan. Wala na sakit. Wala na. Tingin kamay. Wala na. Magaang. Kanina pata. Ngayon puting na lang. Oo. Tingnan mo yung kamay mo kung nanginginig pa. Hindi na. Wala na papanginig. Matindi sa'yo. Malakipit natin yan. Paalam ka na doon sa video mo. Hello, taga Bulacan. O, shoutout mo yung mga taga yung taga ibang bansa mo. Shoutout po kay Ama sa alaga ko po sa Taiwan. O, mega shoutout sa Taiwan. Mega shoutout po. O, sana wala na kayong nurse. O. Salamat kay Kristo, number 1. Salamat sa Diyos. Alignment ko na lang to. Kailangan ko makuha yung mga alignment ng blood circulate. Thank you so much. Taga Bulacan kayo, no? Thank you so much po. Saan ka bansa? Taiwan po. Oh, mega shoutout sa Taiwan.